kung merong Benguet sa Luzon, eto naman ang Bukidnon sa Mindanao. Alam niyo ba na ang Bukidnon ay nanggaling sa salitang bukid na bundok ang ibig sabihin at tinatawag din ang Bukidnon sa mga taong naninirahan dito. Nasa North Central Mindanao ang probinsya na ito. 4 lang naman sa top 10 na pinakamataas na bundok sa Pilipinas ay matatagpuan dito. Pero doon na lang muna tayo sa mababa sa ngayon. Nag-decide akong camping na lang gawin sa adventure na to for 3 consecutive nights. Hi, I'm Zar, a travel filmmaker. When the pandemic hit us, I lost my job. I got bored, so I tried cycling in my hometown until I got further and further. And recently, I built my expedition bike and decided to travel full-time. I am now bike touring the islands of Luzon to Mindanao. Take note, this is not just a cycling channel. This is all about chasing adventure. Going out of your comfort zone, meeting strangers along the road, learning a new skill, teaching content creation hacks, and riding at my own pace. Hit the subscribe button and join me as I wander the raw beauty of the Philippines. Hinatid ako ni Ma'am Chrissy sa sakay ng bus at dumiretso na ng Bukidnon. Si Taong Bukid ang magiging guide ko dito. Nakasama ko na siya sa hiking sa Camiguin at may mga group hike pala siya na pwede kong samahan para makatipid din ako. Bumaba na ako ng bus sa Impasugong at sinundo niya ako. Natulog lang muna ako saglit dahil hapon pa daw kami mag-hike. Dahil joiner lang ako, yung mga makakasama ko dito hindi ko naman kilala. At hindi nila ako kilala. Punta ko mo ngayon sa Culago. Nakasakay na kami dito sa pick-up. Naki-join na ako sa mga taga-Asgusan din. Nadaanan lang namin dito ang communal ranch na pwede kayong sumakay ng kabayo, overlooking at kitang-kita ang mga kabundukan dito. At nagsimula ng umakyat sa Mount Culago. We're on our way to Culago at mag-start na kami ng trek ngayon. At shortcut na daw itong dinaanan namin. Grabe, look at this. Hindi naman technical ang ruta papunta dito. 1,000 plus ameas lang ang bundok, pero ang init ang magiging kalaban natin. Dito kami magpapalipas ng isang gabi. Nakakamiss din mag-hike. Ito yung first love ko eh. Natigil lang ng pandemic. Ang sarap kapag nasa kabundukan ka na. Wala kang ibang naririnig. May dinaanan lang kaming ilog para makatawid sa kabila na kinakailangang sumakay ng balsa for 5 minutes. After 1.5 hour of trekking, nakarating na kami sa campsite. Nakaset up na yung tent ko dito. Yung pinagkampan pala namin is hindi pa sa ridge. So, baka bukas din ako mag-camp sa open ridge. And dito is, ano siya, it's a community. So, may mga bahay dito at may water source. So, established tong campsite dito. At Taga saan kayo? Nagagusan. Ano
makikita natin sa Agusan daw. Pinakamalaking sumpaan sa buong Pilipinas. Agusan represent! Magtagalog, magtagalog kaysa umakyat dito. Nakahingal ang magtagalog kaysa umakyat dito. Sino may birthday? Sino may birthday? Happy birthday, sir! Birthday to you! Happy birthday to you! Walang my birthday. Anong meron? Ba't kayo nagganito? New day! Happy day! Ito yung masarap na banding sa bundok. Kaon tayo! Yung wala kayong signal at kanya-kanya lang munang usap. Wala naman kaming ibang ginawa kung hindi magkwentuhan lang buong gabi at nag-adjust na lang din sila sa akin sa pagtatagalog. It's 3 a.m. and malapit na peak. Masyadong baho pero siguro worth it naman gumising. Alas 3 gumising na kami at nagsimula ng mag-hike papunta sa peak. 2 oras din ang inabot bago kami makarating dito. Yung hinahanap ko sa baba, nandito pala sa taas. Yun, kaya nandito ako si Dio, tapos nag-mall ako. Nag-chat ako sa friend ko, sabi ko, miss ko na yung isla. Kasi parang, sabi niya sa akin na, may mga tao daw sa isla, mabubuhay lang. Kasi gusto nila na simpleng buhay. Kung parang masyado kang demanding, hindi ka makakasurvive. Kasi, naman ka ng demanding. Yung mas nagpaano sa akin ng pandemic yung contentment. Kasi wala kang parang nade-disappoint ka palagi pag hindi ka kontento kung anong meron. Oo. Makukuha mo lang yung saya kung kontento ka kung anong meron ka. Maganda mag-hike kasi nalimutan mo yung, ay may gagawin pala kasi ganun. Like, Makakalimutan mo yung, may labahan pala Oo. doon for a short period of time, yung mga bagay na kailangan mong gawin or kailangan mo isipin, malilimutan mo. Kasi wala ka namang ibang ginagawa, nakapokus ka lang sa yung next step. Tapos yung breathing mo, parang, okay, pagod ako. Kaya malaking tulong siya sa mental health talaga. Hindi lang siya para sa mga broken hearted. Pag tumingin ka, mawawala yung hingal mo It's all in our hands, this life of time. Let's give unto us all. It gathers round each night, each morn. We watch it pass and grow. It is all in our hands, it is all in our hands. With every field and rising sea, can hear the sounds of all, and with every change we'll always be where hope's not lost but found. It is all in our hands, it is all in our hands. Ito yung mga nakikita ko sa social media kapag naririnig ko ang bukid nun. Hindi ako makapaniwalang nasa harap ko na siya ngayon. Sa hike. It's all Tagalog. worth it. It's all worth it. Ay, English man lagi. It was so tiring, but it's all worth it. Charot. Okay lang. Amazing. How refreshing. Okay lang. Oh, Bisaya, Bisaya. Okay ra kayo. Okay ra kayo. Okay kayo. Okay kayo. Ang ganda. Ano lang, sign lang. Pagkatag... Kapoy man. Kapoy, kapoy. Ta. Magbisaya challenge kami. Ano ba ibang words? Tama, adto na ta. Adto na ta, ano yung adto na ta? Punta na tayo. Punta na tayo. Di na ta maglangan. Ano yun? Tayong Bigat. Bumaba na kami ng campsite, mainit na rin.
Ulit na kami dito sa campsite at kakain na kami ng breakfast. Yung tent ko, mas applicable siya sa mga ganitong situation compared sa beach tent. So, pag dito is, ano siya, nababanit siya. Yeah. Kasi kung medyo manipis ang material natin, kaya pagdating sa mga matitirik na araw, medyo kayo dito. Paghiga. Kailangan eh. Mamahaw ta? Mamahaw ta, hindi ta. Mamahaw ta? Mamahaw ta! Ang sarap nyo na po. Ito po ang aming chef. Dito kami nag-camp. Kasi gagawin namin yan. Uy, doggy. Tara. 10 a.m. Pabalik na kami sa pinagparkan ng sasakyan. Medyo matarik na yung inaahon namin dito at mainit-init ngayon. Kaya parang chill yung kahapon kasi pababa lahat. Hello! Dito na yung aso. Tumawid ba na ilog oh. Hello, hello, hello. Hi. Down a red dirt path, covering their tracks. Strangers in the light of day. Can't fight it, can't stop. And if they get caught, it's gonna be hell to pay. So baby, meet me down by Kapay man. Kababa, kapay man. Kaya palang dali nung kahapon kasi pababa lahat. Ngayon, paakit lahat eh. Wag po! Wag po! Mga rough road yung dinadaanan namin dito. Pero grabe, sobrang worth it naman yan. Yung mga bundok. Oh, alam mo. Oh, Himalaya, what would you say? I couldn't believe anything at all. 'Cause I know it's what you would want. And if you tell me everything's alright, I wouldn't think anything of it. 'Cause I know it's what you would want. Hey! Pag pumunta ka sa Agusan, kaming bahala. Yes! Ikaw ang kawawa. Oy, Isa, tika mo na. Bye-bye! Bye-bye! Bye-bye, sir! Sige. Nakarating na ako ng alas 11 sa baba at alauna nagsimula na ulit ang kasunod kong hike. And after ng Kulagago, wala tayong pahinga. Dito naman tayo sa Kaanibungan Ridge. And mga bago naman yung mga kasama ko dito. Different people from CDO. So yan, hindi ko alam kung madugo tong tatahakin namin. Pero it's gonna be one hell of an adventure. So yan, good luck! Bago makarating sa mismong trail ay nilakad muna namin ng 2 oras ang gravel road. Ocular tayo ngayon ng mga dadaanan natin sa susunod na pagkakataon. Parang Malaysia feels. Ganda ng trail dito. Na-appreciate ko siya ngayon kasi ganda ng weather. May mga bundok doon. Kain natin to. Halay muna tayong piso. Meron dito na maganda i-trail run. Tapos bababa na kami dito sa downhill road. So, tapos na yung yung gravel road. Alas 3, nagsimula na kami maglayag sa trail. Medyo masukal lang dito. Open trail ito at bababa halos kaya hindi masyadong nakakapagod.
Actually, ito yung ini-imagine ko mga campsite at dream campsite ko. Wag lang umulan, Lord. Hindi na ako nakipag-socialize dahil pagod na rin ako kahapon. Nakatulog na rin ako ng mahimbing at eto ang bumungad pagbukas ng mata ko. Eto. Teka, parang may kulang. Kape muna tayo. Wala akong masabi kung hindi ang ganda ng Bukidnon. Yung mga bagay na hindi mabibili ng pera. Paano magluto ng hotdog na masarap? Kumain muna kami, bongga, may pa-spaghetti sa campsite, diba? Pabalik na kami ng jump off at back trail lang kami sa dinaanan namin kahapon. Pero ngayon, puro assault na at mas mainit. Bali, hinahike namin ngayon is ridge at open trail talaga kaya medyo mainit. Yung iba himatay na pero yun, kailangan talaga ng hit endurance sa mga gantong lakaran. Bali, ito pa yung tatawirin namin. Yeah. Kamusta ang hike mo? Enjoy kahit muntik na mahimatay. First time niya ba? First time. It's open ridge kaya medyo kapuy. Sobrang init yung kalaban natin dito. Kami dito sa highway. Ano na eh?
Naghiwa-hiwalay na kami at hindi ko papalampasin, hindi puntahan ang Roty Peak. Hindi tayo nagpahinga. Pagkababa ko ay dumiretso pa ako papunta dito. Ngayon, papunta ko ngayon ng Roty's Peak. Habal-habal. Pero yung habal-habal dito, ano siya? Naka-motocross. Motocross tayo. Yun nga lang yung pagka-off-road para akong nasa roller coaster. 300 ang bayad at 450 naman ang entrance fee sa campsite. Medyo may kamahalan lang siya. Ayan, nakarating na ako dito sa Roty's Peak. And unfortunately, napakalakas ng ulan. So, change of plans. Hindi tayo mag-tent ngayon. Dito na ako tutulog para sana tayo mas kampante at makapagpahinga tayo ng maayos. Wala ako dito ng inflatable. Tapos dito ako magtulog tsaka sleeping bag. So, bali ilang araw na ako nagka-camp. Simula Friday, Sunday na ngayon. At dito na lang muna ako sa bandang kubo dito. Pinayagan nila akong maglagay ng inflatable. Para ano rin, makatulog ako ng maayos. Kasi dun sa banda dun is may mga guests. Para dito is more peaceful vibe. Makabawi tayo sa tulog. Hopefully. And tomorrow, titingnan natin at explore natin itong Roty's Peak. Naiuban na doon non-porn sa... Para na mo sa... mga safe forward. Parang sa website. She's waiting for the hummingbirds to fly by, sitting peacefully in the morning light, asking nothing in return. She's waiting for the hummingbirds to fly by with the most beautiful smile. With the most beautiful smile. Pagising ko lang at tutur ko lang kayo dito sa Roty Peak. So, bale, may mga duyan dito. Yan, may mga duyan dito. Tapos, doon is yung famous na picturean is yung parang dining table. And then yung nasa likod natin, itong bundok. She gives me real love. Yung side is yung mga kubo-kubo natin na pwede kang mag-avail ng package. Although, napakadugo ng ride papunta dito. Worth it naman kapag nakarating ka na dito. Long araw na akong gumigising sa umaga na ganito yung view ko dito sa Bukidnon. At masasabi ko na sobrang worth it. Na kahit na nakakapagod yung mga pinagdadaanan ko na 3 araw akong natutulog sa uncomfort zone. Masabi isip. At peaceful vibe lang talaga. So ito yung room ko. Ito yan. Inflatable. Forget about those people trying to bring you down. Just follow the music. Poison in talk. Let them go now. Follow the music. Pagkababa ko dito sa Roty Peak, kinatid lang ako ng habal-habal at sinundo naman ako ni Taong Bukid, yung guide ko. Kala mo mayaman? Oh, akala ko mayaman nung una, nung bata pa ako. Tulong sa may sakit. Para silang pare at saka doktor. Pag sinapian ka ng masamang espiritu, yun. Tinutulungan ka nila at doon tayo mag-aalay ng mga manok. Ayun. Higaunon ako pero hindi ako kabisado magbinukid.
dialect ng mga meron, may namin. sarili. Oo. At tinur niya ako dito sa Cedar Falls. Ito sa mga accessible falls dito sa Impasong. I'm just a life-size lottery ticket in the hand of the one. Dito sa Okay. So, kailangan mamili ka ng isa. Oo, mamili ka. Pero mas maganda para sa akin, yung dito Oo. sa kabila. Ano yun, ano? DSLR ng... Ayoko, katakot. Kasi hindi yan. Nag-trek lang kami for 15 minutes para makarating dun sa falls. Mag-unwind lang tayo. Ilang araw na ako nag-hike. And if you want to experience a different kind of vibe, dito nyo siya makikita sa Cedar. Isa na ito sa mga pinaka nakakapagod na 4 na araw ng buhay ko. Pero isa rin to sa mga adventure na hindi ko malilimutan. Hindi man ako nakatulog ng ilang araw sa malambot na kama, gumising naman ako sa umaga na may sariwang hangin, yapang lugar at magandang kapaligiran. Minsan natanong nyo ba sa sarili nyo kung masaya ka ba talaga o masaya ka lang dahil komportable ka? Ayan, napagod na rin ako kasi napakarami pang nangyari. Pagkatapos ng falls ay pupunta pa ako ng Malaybalay. Abangan nyo na lang sa mga susunod na kabanata dahil marami-rami pa akong ginawa dito sa Malaybalay at naisipan kong bumalik after 1 week dito para magbike.